Ilalad ko muna sa yung aking mga ingredients. Ito yung parsley, sibuyas, bawang, luya, chili sauce, sweet chili sauce, hot sauce, paminta, ito magic sarap, asin, then corn, then ang pinaka-importante yung shrimp. Yan. Yan ang aking mga sangkap sa ating lulutuin. Okay? Punta na ulit tayo sa kusina. Unahin natin ilaga yung corn to 5 to 10 minutes para malambot siya. Okay? Kain ng mantika. Mga kunti lang mantika. Pag natunaw na yan, sunod natin yung bawang. Ito. Sunod natin ang sibuyas. Okay. Haluin. Then sunod po natin ang hipon. Ito. Ito na yung hipon. Yan. Ito yung hipon. Ayun, nahulog. Ito yung hipon. Ito ako balik. Then haluin natin. Then takpan lang muna natin siya. Balikan natin. Yan. Haluin ulit. Pwede natin ilagay yung corn. Ilagay ang sear. Asin. Magic sarap. Paminta. Yan. Yun, haluin ulit natin. Pwede natin ilagay yung chili sauce. Yan yung hot sauce. Okay. Ayan. Kulo na siya. Natin ng parsley. Ang kabango. Ito na ating finished product. Ilalagay ko lang sa serving plate para maganda tingnan.